Mamasala ning Lubao LGU na malaw sa pasiklangan ing road safety king dane ning Jose Abad Santos Avenue. Ay ning report. Pepaluwalyang pasya Gilubaw Mayor Esme Pineda bangi masala ring report at social media post dikil kareng tuki-tuking vehicular accidents king dane ning Jose Abad Santos Avenue o Tiasa. Particular na king Barangay Santa Cruz at tuturing ang accident-prone area. Buri nang imasala ning babay ng alkalde na maluwat na lakanungating takbang bang pakibatan ning issue karasking kaligtasan king dane. So, sa mga nagme-message, tinatag ang province o si Vice Gov Delta or ang Pampanga Piero or ang Bayan ng Lubao. Ako po, alam ko naman ang responsibility ko. At yun naman po, ginawa ko yung sa abot ng makakaya, together with Vice o Sanggunian. Kaya ito yung mga efforts na ginawa ko. Hindi lang po maganda na para bang walang ginagawang aksyon ang LGU. Dahil iba po yung effort na ginawa namin. Sana lang po bago nyo kami i-judge or bago nyo i-judge ang iba. Pero syempre, especially kami, sana po alamin nyo muna yung mga bagay-bagay. Kasi ang pangit pakinggan na parang walang action ng LGU. At documented naman po lahat ang ginawa namin. Kabilang kareng linataga solusyon ing pamanganang solar LED road studs bang maging mas masala para kareng motorista ning Beng. Digdagan la naman kanureng CCTV cameras kabilang na ring high-speed cameras bang monitoring lalabag king speed limit at gamit ay ebidensya daring insidente. One, yung sample sa mga bridges na both sides, kung manggagaling ka, both Bataan and meron yan. Nauna to, kasi mas madali siyang di ba? Kasi itong studs na ginamit namin, almost 12 million ang funds na inalat namin dyan para lang malagay ito. Kasi actually, nakita ko yan sa Bataan So, nakita ko ang ganda. Yan, tapos even the bollards, dito lalo na sa may pinakamahabang tulay namin, sa may Santa Cruz na control. So, ito yung mga efforts na mga ginawa namin at pedestrian lane nga sa mga intersection at mga schools. Kabilang kareng makalataga plano in point guns para king speed monitoring, breath analyzer bang asiguradong alang malasing nga magmaneho at balaw sa paganakakareng motoristang tukyaning batas trapiko. Pinapaalala namin na dapat huwag masyadong mabilis kahit na 50 o 55 kilometers per hour lang at dapat po kahit na wala pong mga dumadaan sa intersections, ugaliin po na dapat huminto muna o magbigay daan. Lalong-lalo na pag may mga intersections. Dapat din po na i-maintain yung safe distance para po hindi tayo mabangga o hindi tayo makadamay o makadisgrasya na ibang mga motorista. Ako'y Angel Dumagat para kay News Force Pampanga. Balitang Tutu, King Balen, Susuyo.